Hello guys, ngayon samahan nyo ako sa ating unboxing ng ating bagong CPU cooler from CoolerMaster. Ito po ay Masterliquid ML120R RGB. Dalawang RGB fan and may maliit siyang radiator. Recently I'm using Masterliquid Pro 240 from CoolerMaster also. Ito po yung ginagamit natin ngayon dito sa ating PC. So kailangan ko pong mag-upgrade. At meron na po tayong video nito ng unboxing at meron na rin po tayong video ng installation. Kung hindi nyo pa napapanood, hanapin nyo lang din sa videos ko. So dito tayo sa ating bagong CPU cooler. Asking for the price, ang price nito dito sa Qatar medyo kamahalan siya, nasa 400 plus Qatar Real, which is kung i-convert natin sa piso nasa 5,000 plus. Medyo mahal siya dahil talagang mahal dito sa Qatar. And siguro affected na rin siguro dahil sa pandemya. Medyo hirap sila ng supply, kaya medyo talagang expect natin yung markup ng price. Depende na lang doon sa store kung saan kayo makakahanap. But so far, price sa Qatar medyo mabigat. Kahit anong parts ng PC, medyo mahal. Kaya no choice, nasa Qatar tayo, wala tayo sa Pinas. Okay guys, let's go!
for watching, guys. Don't forget to thumbs up, subscribe, and click the notification bell para po ma-notify kayo sa mga sunod nating mga videos. Especially po dito sa ating CoolerMaster na CPU cooler. Abangan po natin ang tutorial kung paano i-install ang CPU cooler na ito. So guys, thank you.